Ayan po, sa magandang hapon. At yun, hindi tayo pumasok dun sa site. Hindi tayo nakapasok, gawa nga ng kagabi, nakipaglamay kami mag-asawa dun sa, yun nga, matay yung pamangkin ko, yung anak ng pinsan ko. Tapos pagdamay ako dun sa kanila, nga nakilamay tayo. Tapos ngayong hapon naman, kagabi sinabihan ako nung kapatid ni Papa na wag na raw muna pumasok kasi pagiling ko yung palay. 10 sako daw, sabi. Ewan ko kung totoong 10 sako. Kaya ngayon, papagiling ko muna yung palay para maging bigas. Kasi gagamitin dyan araw-araw din sa may patay. Kasi ganito yung sa probinsya, kapag may patay, magluluto para yung mga magkikilamay pakainin. Ayan. Ang time check natin ngayon ay 3:23. Asawa ko ito, nagyoyop ng mga gamit. Madamit, ma. Doon ka ma. Tingnan mo yung pinapakuluan ko na May takip. May takip. Kaldero. Kaldero. Well, magluluto kasi ko na lulutuin ko yung kalabaw na tira. Dagataan ko. Kaso frozen. Pakita ko sa inyo. Frozen siya. Sa pinakuluan ko. Para pag balik ko dito, mamaya magluto para pang ulam namin gabihan. Ayan, frozen kalabaw siya. Karning kalabaw. Pakuluan. At yung papunta na ako doon at siyempre yung gagamitin ko yung kulong-kulong. Yung top down. Yung top down ang gagamitin ko. Doon ako ma. Asa susi? Ayun na. Punta na ako doon. Kulong-kulong. Mulino. Alim na ako. Ha? Pagkakatagal-tagal. Yan na. Pesos.
bigat ko na pala, 70 kilos. 70 kilos na pala ako. Ayan, pauwi na kami, babalik na. 140 kilos yung bigas. 6 na sako. 140 kilos. Ayan, at dito na kami. Yun na 140 kilos yung bigas. 6 na sako. May mga big bike oh. Big bike. Dami. Ganda ng motor. Pa 50 kilos sa bigas. Sayang, kaya pa. Ang talong. Talong niya, binago ni o kumapas. Ulam pang gabihan. Oh, hello na, vlog ko. Sabi niya, di ka. Hello. Talaga. Ang kapatid ni Papa. Mapatatawa ko kay Bunjing. Bunjing. Ayan, ulam namin dito ngayon. Kakapitas pa lang ang talong. Dah kamu ibang Sili. Kena semana di sini tu. Ang vlogger. Tadi bisa semana ni. Kami dah yung kita kinarani kita kanda di kita bakal sa di kita dito. Bos king ese, bebe daman sana, amo man sana palanan. Kakapitas pa lang. Kabubuan sana man. Talong, okra. Ako kaya taga video lagi. Mga kapatid ni Papa to. Ano man ito na. Ambukan sana man. Nagatong na. Saing. Nagata. Hello guys. Nagkukuha sa akin. Gusto pa kami. Pare, at nakauwi na ako dito sa bahay. So maliligo muna kasi grabe yung kate. Yung mga talbos-talbos ng mga palay. Ito asawa ko. At magluluto naman ako ngayon ng kalabaw. Ang pinakuluan ko kanina. Yan. Wow. Para malambot na malambot. Yan. Gata. Gataan ko. Pwede rin sana igado. Igado gusto mo? Yung ano? Igado na lang no? Igadong katulad ng ano? Igado. Natural na igado. Ano? Epic version. Sige. Ay, isama mo lang sabi. Konti. Maligo muna ako. Kain ng manok. Ng alaga namin. Nangingitlog kasi yun.
Yan, may itlog na siya. Yung plato ni Kuya Puloy na pinili ko. Dito may itlog na. Kalapati. Mga tanim namin, oh. Halina ka at. Balingoy. Hindi naman maggulay. Ha? Oo. Yung tanim ko na tanglad na bago. Dalawa. Buhay na. Sige po. Nakain ko dito sa mga ano dito. Yung pato. May kanin nata dyan na ano. Luma. Ayaw nila naman. Hindi ko bantayan mo. Yun mo na. Mga bilo, nakakawala. Yun nga po, at dito yan nakapasok. Pasensya na po kayo sa mga sponsor po. Pasensya na po kayo na di ako nakapasok ngayon. Gawa nga ng siyempre kung kamag-anak namin yun yung matay. Tapos sinabihan din ako kagabi nung kapatid ni Papa na tulungan ko raw muna. Kaya yun, kasi nagpinto-pintuan kami kagabi. Doon ako nagmagdamag. Sabi niya, yun nga, paggiling ko muna yung ano, yung palay niya kasi gagamitin. Kasi pag may mga pumupunta na gabi, nagpapakain doon. Ganun po yung ano, traditional dito sa amin, sa Bicol. O sa dito sa probinsya namin. Ganyan. Papa-snack. Tuwan ko lang ngayon kung makapunta ako doon. Kasi kagabi, nandun kami, mag-asawa. Tingnan ko kung makapunta. At yung 6 na sako, nag 140 kilos yung bigas. Yun ang nabigasan nung 6 na sako. Kaya, ayan po, siyempre, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat. Yun, thank you po sa namunawaan nyo na dito nakapasok. At sila Papa nandun na rin kasi magluluto, maggugulay sila ng talong. Ayan po, bye bye.